Kung alam ko lang, nidadawit tayo ni Mario doon sa kalukuhan niya, di ko na sana siya tinulungan. Ikaw naman kasi, masyado ka mabait. Ayan tuloy, parehas tayong nataalis sa kumpanya. Hindi ko naman kasi akalain na idadamay niya tayo. Siya lang naman talaga ang nakikinabang doon sa ginagawa niyang kalukuhan. Wala na tayong magagawa. Nangyari na eh. Ang kailangan natin ngayon, makagawa tayo ng paraan kung paano natin babayaran yung mga utang natin. Susubukan ko muna na maghanap ng bagong mapapasukan. Eh kung magnegosyo na lang kaya tayo? Saan tayo kukuha ng puhunan? Halos wala naman tayong naipon. Ang mga bata, nag-aaral pa. Eh kung ibenta mo kayo yung lupa sa probinsya? Paano naman sila tatay kapag bininta ko yung lupa? Di ba ikaw naman ang bumili ng lupa na yon? Oo, ako nga ang bumili. Pero yun na lang pinakatulong ko kay tatay. Sa kabila ng hirap nila sa akin noon. Paano naman kaming pamilya mo? Hahayaan mo na lang ba kaming magutom? Hindi naman sa ganun, Ruby. Pero isipin mo din ang kalagayan nila doon. Tayo, malakas pa. Pwede pa tayong maghanap buhay. Sila tatay, matatanda na. Hindi na sila makakahanap buhay at makakapundar ng sarili nilang lupa. Eh saan ka ngayon maghahanap ng trabaho? Sa tingin mo, may tatanggap sa'yo? Kung may nagawa kang hindi maganda? Basta, susubukan ko na lang muna. Kung inaalala mo yung mga magulang mo, doon mo palipatin sa isa mong kapatid. Nangungupaan lang sila, Jerry. Makakaabala lang sila tatay kung doon pa sila titira. Alangan naman dito sa bahay. Sa ating nga lang masikip na, magdadagdag ka pa. Wala naman akong sinabi na dito sila titira sa bahay. Parang kasing ganun yung gusto mong sabihin sa akin. Hayaan mo, kakausapin ko na lang muna si tatay at si Jerry. Matagal mo naman na silang natulungan. Kaya ngayon, ikaw naman yung pagbigyan nila. Basta, ako na lang muna ang bahala. Pero susubok pa rin ako na maghanap ng trabaho para hindi mabenta yung lupa sa probinsya. Bahala ka nga! Basta, pag hindi ka pa rin nakapaghanap ng trabaho, ibebenta natin yung lupa sa probinsya. Pero Ruby... Aba, Masong! Isipin mo naman kaming pamilya mo! Ruby! Oh, kamusta yung pag-apply mo? Wala pa nga din. Nagtanong nga din ako sa mga kumpare ko. Wala din daw bakante sa kanila. Ang kulit mo din kasi. Kung nakinig ka lang sa akin at inaasikaso mo na yung lupa, hindi sana tayo naman problema ngayon. Nahiya lang kasi ako kay tatay. Binigay ko na yung lupa. Tapos babawin ko pa para ibenta. Maunawaan ka naman siguro nila. Kasi para sa kinabukasan din ng mga apo nila yon. Sige, uuwi ako ng probinsya para kausapin si tatay. Pag nakausap ko na sila, aasikasuhin ko yung pagbibenta ng lupa. Mabuti naman. Alam mo naman na wala tayong ibang maaasahan. Yung naitabi kong pera dito ay paubos na din. Oo, alam ko naman yun. Mabigat man sa loob ko, ay ibebenta ko yung lupa. Tay! Oo, anak. Mano po? Opo ka. Bakit? Biglaan atang uwi mo? Oo, tay. Pasensya na. Di ako nakapagsabi na uuwi ako. Gusto mo bang magmerienda? Di na po, tay. Ayos lang ako. Ba't ka napadalaw? May problema ba? Kumusta nga pala yung mga apo ko? Ayos lang naman sila, tay. Si Mike, grade 7 na. Si Sarah, mag-grade 4 sa pasukan. Nako, mga binata at dalaga na pala yung mga apo ko. Oo, tay. Dalagat binata na sila. Si nanay pala, asan? Nako, nandun sa kapatid mo. Malis kasi yung mag-asawa, kaya yung nanay mo ang nag-aalaga sa mga pamangkin mo. Ah, ganun po ba? Kayo, tay, kumusta na? Matagal na din yung huling uwi namin dito. Oo nga, maliliit pa yung mga apo kong nung huli kong makita. Ngayon, malalaki na. Naging busy kasi kami sa trabaho, tay. Kaya di din kami masyado nakakapasyal. Bakit nga pala hindi mo sila sinama ngayon? May pasok sila sa paaralan, tay. Umuwi lang ako dahil may gusto akong sabihin sa inyo. Tunggol ba saan yan? Tay,
Gusto ko sanang ibenta yung lupa. Ano? Anong sabi mo? Natanggal kaming mag-asawa sa trabaho. Hirap kami ulit makahanap ng bago dahil dun sa nangyari sa kumpanya. Bakit? Ano bang nangyari? Nadawat kami sa nakawan. Di ko naman alam na may ginagawa palang kalukuhan yung kasamahan ko. Kung ikaw lang ang nadawit, ba't pati yung asawa mo ay natanggal din? Hindi siya kasali. Pero dahil mag-asawa kami, pati siya tinanggal na din. Ganun ba? Kung ibibenta mo yung lupa, paano na kami ng nanay mo, anak? Kakausapin ko na lang muna si Jerry. Kung pwede, dun muna kayo tumuloy. Paano, anak? Kung hindi pumayag yung kapatid mo. Sasabihin ko na lang na magbibigay ako ng panggastos nyo ni nanay para hindi na kayo makadagdag sa intindihin nila. Sige, anak. Pasensya ka na, anak. Tay, ako dapat ang humingi sa inyo ng pasensya dahil binigay ko na sa inyo ang lupa. Tapos babawin ko pa para lang ibenta. Ano ko ba, anak? Okay lang yun sa akin. Alam ko naman na kailangan yung pera ngayon. Hayaan mo, tay. Kapag naging maganda yung takbo ng itatayo naming negosyo, ay papalitan ko pa ng mas malaking lupa. Huwag mo kaming intindihin ng nanay mo, anak. Unahin mo muna yung pamilya mo. Salamat, tay. Naintindihan mo ako. Oo naman, anak. Ama din ako, kaya alam ko yung nararamdaman mo. Tay, mano po? Oh, Jerry, kala ko umalis kayo ng asawa mo. Oo tay, kababalik lang namin. Asan ang nanay mo? Bakit nga pala hindi mo kasama umuwi? Naku po tay, ayaw pa uwi ng mga apo mo. Baka bukas na umuwi si nanay. O kuya, andito ka pala. Biglaan yata ang uwi mo. Oo, may pinag-usapan lang kasi kami ni tatay. Bakit? Tungkol saan naman? Sakto ang dating mo, anak. Bebenta na kasi ng kuya mo yung lupa. Bakit kuya? Saan natitira sila tatay kung ibebenta mo to? Yun sana yung sasabihin ko sa'yo. Na kung pwede, dun muna sila tatay sa inyo. Kuya, di ko naman pinagdadamot yung bahay namin. Nangungupahan lang kami at maliit yung bahay namin. Pansamantala lang naman. Kapag naging maayos yung negosyo namin ng Ate Ruby mo, bibilhan ko rin sila ng bahay. Kapag naging maayos? Paano kung di naging maayos? At saka mas malaki yung bahay nyo sa Manila. Bakit di mo na lang doon patirahin sila tatay? Malulungkot lang sila tatay sa Manila. Mas maganda kung dito lang sila sa probinsya. Ang sabihin mo kuya, ayaw ni Ate Ruby na manirahan doon sila tatay. Di naman sa ganong, Jerry. Malaki na rin kasi yung pamilya namin, kaya masikip na rin sa bahay. Huwag na kayong magtalong dalawa. Nakikitira na lang kami ng nanay nyo sa kapatid ko doon sa bayan para hindi na kayo magtalo pa. Hindi, tay. Baka kung ano na lang ang sabihin ni Tito. Kami ang anak nyo, kaya kami dapat ang gumawa ng paraan. Bakit mo pa kasi ibebenta tong lupa? Binigay mo na nga kay tatay, tapos babawiin mo din? Wala na kasi akong ibang pagkukuhanan, Jerry. Natanggal kaming parehas ni Ruby sa trabaho. Ito na lang yung nakikita kong paraan para makapagsimula kami ulit. Iniisip mo yung pamilya mo, tapos sila tatay, hindi. Sa tingin mo ba, hindi ko sila iniisip? Ayaw ko manibenta, pero paano na lang ang pamilya ko? Huwag na kayong magtalo, mga anak. Jerry, intindihin mo ang kuya mo. Saka, sa kanya naman itong lupa, kaya may karapatan siyang ibenta. Oo tay, iniisip ko lang kayo ni nanay. Ayos lang ba sa inyo na doon muna kayo sa amin tumira? Walang problema yun, anak. Ang importante, may masiluwang kami ng nanay mo. Sige tay, doon na lang kayo sa amin. Kuya, pasensya ka na sa mga sinabi ko. Iniisip ko lang naman sila tatay. Oo, naintindihan kita. At hindi rin naman ako papayag na hindi magbunga ang itatayo naming negosyo ni Ruby. At saka ako na rin bahala sa gagastusin nila tatay para hindi mo na rin sila intindihin. Huwag mo nang isipin yung kuya. Ako nang bahala kay tatay. Basta pagtunan mong pansin ang itatayo ninyong negosyo. Salamat, Jerry. Salamat din, tay. Nauunawaan niyo yung desisyon ko. Ngayon lang naman to.
Pero naniniwala ako na magiging maayos din ang lahat. Oo naman anak, naniniwala naman kami ng kapatid mo na kaya mo. Oo kuya, yung mga dumarating sa buhay mo, pagsubok lang yan. Basta, andito lang kami nila tatay at nanay. Salamat tay. Salamat bunso.